sabi ko ng campaign, di ba, parang this time around, talagang mag-concentrate tayo doon sa new advocacy natin for tourism. And I think banggit na naman ni Senate President Soto na magkakaroon ng equity of the incumbent pagdating doon sa mga pagpili ng committee. So, kumbaga assured na ako on my part na I will still get the committee on tourism. Is there any other committee you want to have? Ngayon, ano pala kasi kami, parang tag-iisa muna ng pagpili. And then, siguro tingnan natin kung ano pa yung committee na magiging available pag napag-usapan na kung ano yung mga primary committees namin lahat. Ma'am, the Senate will be dominated by Duterte allies. What can we expect from you? Ako, are we composed of Duterte allies? Parang, alam mo naman sa Senado, di ba? Kami, at the end of the day, ano yun, yung decision process namin is what will be good for the country and what will be, and hindi namin tinitingnan kung makakabuti ba ito sa isang partido or sa isang tao, tinitingnan namin kung